Lahat na ngayon online. Online shopping, online meeting, online payment. Sa Philhealth, narito na. Lahat na ngayon online. Online shopping, online meeting, online payment. Sa Philhealth, narito na ang aming tugon. Lahat na ngayon online. Online shopping, online meeting, online payment. Sa Philhealth, narito na ang aming tugon sa inyong request para sa mas mabilis at pila-free payment para sa mga self-earning individuals. Sa pakikipagtulungan sa iPay MYEG Philippines Incorporated, inilulunsad ng Philhealth ang pagbabayad ng contribution online. Paano ang pagbabayad? Mag-login sa www.philhealth.gov.ph. Piliin ang online services. I-click ang Philhealth Member Portal at mag-create ng account. Hanapin ang Payment Management at mag-generate ng Statement of Premium Account. Piliin ang paraan ng pagbabayad. Para sa debit o credit card, kumpletuhin ang lahat ng mga hinihinging detalye. Ibigay ang one-time PIN o OTP na ipinadala sa iyong mobile number. Para sa GCash, piliin ang mobile payment method at i-click ang GCash. Ibigay ang iyong GCash number. Ilagay ang GCash MPIN na ipinadala sa iyong mobile number. Isang confirmation receipt ang matatanggap para sa successful na pagbabayad. Sa Philhealth, lubos naming hangad ang mas ligtas na pamilyang Pilipino. Magbayad na ng inyong contribution online. Para sa karagdagang impormasyon, Ako po si Nanay Mary Grace Calamba, 31 years old po. Nakatira kami sa Bonbon Lower, Lobok, Bohol. Namumblema po kami sa pagbayad dun sa ospital kasi yung tinurok ni baby, mamahaling gamot. Laking tuwa ko po, nasagip yung buhay namin, dalawa ni baby po. Pati yung financial problem po namin, nasagot po na Z-benefits po. Kaya tuwang-tuwa po kami nung nalaman namin na mayroon palang ganitong programa sa Philhealth. Ano nga ba ang Agap Ligtas? Isang proyekto ni Police Colonel Joseph R. Arguelles, Rizal Police Provincial Director na naglalayon kaagad maaksyonan ang maliliit na problema upang maiwasan ang krimen o aksidente at maging malinis ang kapaligiran. Ito ang mga sumusunod na dapat na i-report sa kinauukulan bago may maganap na krimen o aksidente. Una, illegal na pagsusulat sa mga pader o gusali or eradication, prevention of vandalism. Ang vandalismo ay mahigpit na ipinagbabawal at may parusang maaaring kaarapin ang sinumang lalabag dito. Walang pahintulot o illegal na pag-iinom sa pampublikong lugar. Bakit nga ba bawal? Dahil kalimitan dito nagsisimula ang pag-aaway o pagkakagulo, bugbugan at iba pa. Kaya dapat e-report agad. Sira-sira o lubak-lubak na kalsada. Hindi na nga magandang tingnan. Abala pa para sa mga motorista. Ang pagkakaroon ng magandang kalsada ay pagkakaroon ng ligtas na paglalakbay. Kaya aksyonan agad yan. Tambak na basura. Ang basurang hindi maaksyonan nagdudulot ng sulasok sa lansangan. Ang pagbaha sa mga lugar ay gawa ng walang pakundangan na tambak ng mga basura kaya dapat aksyonan agad yan. Bukas na manhole.
Marami ng mga pagkakataon na may nahulog o nasaktan dahil sa bukas na manhole, kalimitan pa ngay mga kabataan, kaya dapat ito ay maaksyonan. Kaligtasan natin ang prioridad, lalo na ng ating mga anak. Kaya panawagan ng ating kapulisan na kaagad ipagbigay alam ang mga lugar na pwedeng pagsimula ng krimen dahil mas maagap mas ligtas. Agap ligtas. Alampatid ang serbisyo publiko ng Diwa Party List sa panahon ng pandemya. Namahagi tayo ng COVID kits, PPE, pati na rin pagkain sa community distribution. Katuwang ang DSWD at DOLE, nagpaabot tayo ng tulong pinansyal sa mga nawalan ng hanap buhay. At nang humagupit ang mga bagyo, agad tayong tumulong sa pamamagitan ng mga relief operations. Tuloy-tuloy din ang pagtaguyod natin sa mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon at panghanap buhay. At ang pagpapalawig ng mga farm-to-market roads at evacuation centers sa mga lalawigan na Zambales at Bohol. Naipasa naman natin sa third reading ang bill patungo sa security of tenure at tinugunan ang mga isyu ng katiwalian na inihain sa Blue Ribbon Committee. Asahan nyo ang walang pagbitiw na serbisyo at aksyon mula sa Diwa Party List. Magandang balita para sa lahat ng mga Philhealth members. Maaari nang ma-view online ang inyong membership at contribution records gamit ang Philhealth Member Portal. Hindi na kailangan lumabas pa ng bahay at mananatiling ligtas kasama ang iyong pamilya. Sa pamamagitan ng inyong smartphone o computer, sundin lamang ang mga sumusunod upang ma-access ang inyong Philhealth Member Portal. Step 1. Pumunta sa Philhealth website na www.philhealth.gov.ph. Step 2, i-click ang Online Services. Sa category ng Membership, i-click ang Member Portal. Step 3, mag-create o gumawa ng user account. I-click ang Create Account at sa Member Portal Account Creation, punan lamang ang mga hinihinging personal information at gumawa ng inyong sariling password. Step 4, i-activate ang link na ipinadala sa inyong email address. Step 5, mag-login gamit ang inyong Philhealth Identification Number at ginawang password. Kopyahin ang CAPTCHA number at i-click ang Login. Matapos mag-login sa inyong account, makikita agad ang inyong member information at mga pangalan ng idineklarang dependents. Kung nais mag-download at mag-print ng inyong member data record, i-click lamang ang Print MDR. Para naman ma-view at matiyak na tama ang inyong binabayarang kontribusyon, i-click lamang ang Premium Contribution. Hindi lang yan ang serbisyong pwede makamit sa paggamit ng inyong Philhealth Member Portal dahil maaari ka na rin makapag-generate at makapag-print ng Statement of Premium Accounts o SPA, ma-view ang iyong SPA history at higit sa lahat, makapagbayad online. Upang makapag-generate ng SPA, pumunta sa Payment Management Module at i-click ang Generate SPA Submodule. Sunod ay piliin kung ilang buwan ang nais bayaran. Ang lahat ng SPA na na-generate ay maaaring makita sa View SPA History submodule. Matapos makapag-generate ng SPA, maaari na makapagbayad. Mamili lang ng payment partner sa mga nakadisplay na icon at paraan ng pagbabayad kagaya ng credit card, debit cards at prepaid cards. Kung successful ang payment transaction, makakatanggap ng Electronic Philhealth Acknowledgement Receipt o EPAR na maaaring i-download o i-print sa Philhealth Member Portal. Makakatanggap din ng electronic receipt mula sa payment partner kung saan makikita ang kontribusyon at convenience fee na binayaran. Automatiko naman magre-reflect ang inyong binayarang kontribusyon sa Member Contribution Payment History ng inyong account. Kung hindi pa din posted ang inyong binayarang kontribusyon, makalipas ang 24 oras, maaaring tumawag sa PhilHealth Action Center para sa assistance. My PhilHealth Portal. Easy, fast, hassle-free.
We know how hard it is when someone in the family gets sick. That's why we are right here where we can help lessen your burden. If you need help about your Philhealth, just look for us in the hospital. The Philhealth Cares, Customer Assistance, Relations, and Empowerment Staff. Hatid namin ay taus-pusong serbisyo dahil kami ay nagmamalasakit sa inyo. Yan ang alagang Philhealth. And we're the Philhealth Cares. Hi, this is retired General Emiliano D. Templo. You are listening to the program of Mike the Twin, otherwise known as Anghel de la Guardia. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia sa DWDD. Kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ni Mike de la Guardia, the Twin, sa DWDD Armed Forces Radio. Ito po si Martin Aguda. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike the Twin. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng Diwa Party List. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel la Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Ako po si Bong Lebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike the Twin. Samahan niyo po kami. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, nasa Europa, UAE, Qatar, lahat ng iyong hirap at masakit ay merong sagot. ating Sa kakwatihan, madilim mong mundo tundaluan, na nababalo. kapulisan, Bubuksan ko yan at kaakibat sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang. empleyado At ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala. Kahit anong Ang mangyari, ating mga di kita kabataan iiwan. o ang ating mga tinatawag millennial. Mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, programang para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la National Guardia. Security Community, whole of government and whole of society working together para ayusin yung intergenerational problem na yan. Si Chairman mismo nagtatanong to see ginagawa ng mga tropa na mandato na mag-check ng mga drivers, lalong-lalo na yung mga babiyahe na malayo. Ako po ang inyong lingkod, Mike La Guardia, the Twin, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng Pupunasan bawat ko ang luha sa mamayan. mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong
Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. And we are live. Isang mapayapa at ligtas na araw na naman po sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao. At binabati po natin ang lahat ng ating mga taga-subaybay ng programa Anghel de la Guardia dito sa La Guardia News Online FB page at sa DWDD 1134 kHz AM radio at katropa DWDD CRS VR TV FB page. Ang programang ito ay hatid sa atin ng La Guardia News, tanod ng malayang Pilipino. Binabati po natin ang lahat ng mga Pinoys all over the world mula sa Amerika, Europa, Middle East at sa lahat ng bahagi ng Asia. Siyempre, binabati rin natin ang lahat ng ating mga kagwardiyan, kasundaluhan, kapulisan, kaakiba sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya. Mga ordinaryong manggagawa, may kapansanan man o wala, mga kababaihan at ang mga kabataan at ang kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Lalo ang lahat ng mga may kamag-anak na naiwan malayo sa kanilang pinagtatrabahuhan. Higit sa lahat ay ang ating sambayanang Pilipino saan ka man dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula po sa amin dito sa programang Anghel de la Guardia, ang programang para sa Guardiang Pilipino karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia, datuin po. Nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan kapayapaan ng bawat mamamayan. Usapang Philhealth. We are now on our Mindanao edition. Of course, inaayahan po natin ang lahat na sumubaybay, sumali sa usapan, magkomento, magbigay ng reaksyon at opinyon sa pamamagitan ng pag-type nito sa ating comment space. Dito pa rin sa ating Facebook page, La Guardia News Online FB page, or sa ating replay sa 1134 kHz Armed Forces Radio mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Or sa FB naman via at katropa DWDD CRS VR TV page or sa aking YouTube channel naman po sa pamamagitan naman ng inyong pag-live stream. Huwag niyo pong kalimutang i-like and share and subscribe doon po sa ating live stream and dito rin po sa ating live broadcast ngayon to your friends and friends timeline. Review us at katropa DWDD CRS VR TV or at La Guardia News Online Facebook page if you've missed this live program. So, what are we waiting for? Imbitahan na ho natin ang ating mga kasama mula sa Mindanao. Uunahin natin, ladies first, partner Lynn Ibanez. Hi, partner Lynn. Yes, isang magandang gabi galing sa Cagayan de Oro. Magandang gabi, partner Mike. How are you po? I'm doing well. So far, so good. Kayo naman Yes. dyan sa Region 10, kamusta naman ang mga kondisyon dyan ng COVID? Medyo dumami po yung case natin ngayon. Kaya Oo careful nga po eh. kaming lahat dito, no? Especially dito sa Region 10. Anyway, magandang gabi sa ating mga aktibo at masisipag na mga kasamahan sa Philhealth Region 10. Of course, partner Mike, hindi natin makalimutan ang aming Acting Regional Vice President, Sir Delio Aceron II. Magandang gabi po. At sa ating mga masugid na tagapanood, nagsagot ka ng Usapang Philhealth Mindanao Edition here at La Guardia News Online. Maayong gabi sa inyong tanan. O samahan niyo kami ngayong gabi. Who do you have with us, Yes. partner Lynn? Yes, kasama natin Sino ang ngayon, ating mga partner kasama Mike. ngayon as co-host? Yeah, bago po siya, first time niya dito rin sa ating programa sa Anghel de la Guardia sa Usapang Philhealth. Siya po ang Public Affairs Head ng Philhealth Zamboanga. Please help me welcome Michael Jones Lahi. Oy, Mike din katukayo. siya. Oo nga, pareho kayo Mike. Hi Mike! Partner Mike, good evening. Welcome to the program. Po, buenas noches, partner Mike and partner Oo nga Lee. pala, Zamboanga.
Sa Yes, Bacano. Zamboanga Sa po. Bacano po, yes, yes. Buenas noches sa mga nakikinig sa Usapang Philhealth sa La Guardia News. Good evening Buenas po. noches. Thank you for having me sa Usapang Philhealth in tonight's session po. Yan. Thank you. Welcome to the program, Partner Lynn, Partner Mike. Siyempre, tulad ng aking nabanggit, tayo'y humataas ang ating kaso ng ating COVID-19 sa mga iba't ibang bahagi ng lugar o bahagi at mga lugar ng Pilipinas. Siyempre, would like to welcome everyone sa Usapang Philhealth Mindanao Edition at Anghel de la Guardia. This program is every second and fourth Monday of the month. Makasama natin ang Public Affairs Head ng Philhealth Caraga and Philhealth Cagayan de Oro City. Of course, ang Universal Healthcare o UHC ay isang malawakang reforma sa sektor ng kalusugan na naglalayong bigyan ng access ang lahat ng Pilipino sa dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan nang walang dapat ipangamba sa gastusin ayon sa batas ng Universal Healthcare. Mayroon na lamang dalawang kategorya ng membership kung saan ang lahat ay maaaring mapabilang, ang direct at indirect contributors. Siyempre, ngayong gabi, Partner Lynn, Partner Mike, ay pag-uusapan natin, tama ba, ang tungkol sa pagpamiyembro ng Philhealth at ano-ano ang mga dokumentong kailangan para maging miyembro. Tama ba ito, Partner Lynn? And can you please introduce to us kung meron man tayong guest ngayong gabi? Yes, Partner Mike, it's my honor po. Nga-introduce po natin ang guest natin ngayong gabi. Siya po ang head natin sa Membership and Marketing Section. So, tawagin po natin, Partner Mike, si Ma'am Fatma Giling. Ma'am Happy or pwede natin siyang tawaging Happy? Yan. Hello, Ma'am Happy. Hello po. Hi, Partner Happy, Fatma. Kamusta po? Welcome to the program. Thank you, Sir Mike. Thank you, Merle, and thank you, Sir Michael. Good evening sa lahat. Mayong gabi sa tanan. Sorry kay kakakulban ko. Anyway, salamat sa invitation, Merlin. And maayong gabi sa inyong tanan. Yan, hello ma'am, maayong gabi rin po sa inyo. And of course, we're very glad that you joined us today in our program. Kasi tonight, ngayon din sa Pilipinas. Today, doon sa ibang bansa. At baka tanghalian naman doon sa ibang mga lugar. Kaya we are viewed all over the world. Like to greet all of those Filipino, mga kababayan natin sa UAE, sa Middle East, at sa western side, sa United States, sa Europe, yan, yung mga nabanggit ko kanina. So, being that as it may, Partner Lynn, sino-sino ba ang meron ka bang gustong banggitin kung sino-sino ang kabilang sa direct contributors? Yes, Sir Mike. Since meron na tayong UHC law, meron tayong dalawang kategorya, yung direct contributor and indirect contributor. Under sa direct contributor, ito yung may mga capacity to pay, yung mga may capacity na magbayad ng premium contribution sa PhilHealth. Ito ay yung mga empleyado na may formal employment, na mayroong employer and employee relationship. So both ito ng government and private workers, whether regular, casual, or contractual. Number 2, ang kasambahay is under the direct contributor. Number 3, ang self-earning individuals and professional practitioners. So, nagpo-fall din sila under the direct contributors. And of course, number 4, the overseas Filipino workers or migrant workers na tinatawag natin. And then, mga Filipino living abroad and Filipino with dual citizenship. So, lahat sila nagpo-fall sa direct contributor. Of course, ang lifetime members natin. Lifetime members is sila yung mga nag-retire
na 60 years old above na meron silang contribution at least 120 months. So, last but not the least is those 21 years old above na may capacity to pay the premium contribution. Yan. Ma'am partner Fatma, o Happy na ma'am lang po. partner happy. Partner happy Yeah, na lang ganda po. naman, happy. Always be happy, ha? Yes. Ma'am, do you agree with being the head of membership? Yung po mga nabanggit ng aking partner na si partner Lynn. Of course, syempre sumusuporta si partner Michael. Partner Mike, do you agree with all of those as well as head of membership po sa inyong lugar? And can you expound more on all of these contributors, direct or indirect contributors? Para naman sa since yung kanina yun yung mga under sa direct contributors, doon naman tayo sa indirect contributors. So sa Yeah. indirect contributors, of course, it refers to all others not included as direct contributors. So sila yung mga hindi na enroll or na i-register or hindi sila nag-qualified as direct contributor. So sino-sino tong mga indirect contributors? So marami din tayo dito sa Philippines, of course. Yung mga indigent na identified by the DSWD, yung mga beneficiaries under ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or yung tinatawag na MCCT or Modified Conditional Cash Transfer. Under din yan sa indirect contributor. Yung senior citizen din natin who are not covered by the program at wala silang sapat na contribution sa Philhealth ay under din siya sa indirect contributor as senior citizen. So, meron din tayong persons with disability, kasama din po yan sa indirect, although wala pa po tayong, lilinawin ko lang, yung PWD natin is wala pa pong PhilHealth circular na re-release and guidelines para kung paano natin sila i-enroll o i-register. So, kasama din po sa mga indirect contributors, of course, ang mga Filipinos na 21 years old and above na walang capacity to pay. Sila yung mga wala silang kakayanan na magbayad ng premium contributions. Meron din po tayong yung mga special laws kung mga program na pwede din siya sa indirect contributor. And of course, those previously enrolled as under the POS or point of service or sa sponsored program. Kasi Sir Mike, this year, for the calendar year 2021, wala na po tayong sponsored program. So, may mga previously enrolled tayo under the SP at saka sa POS na mga financially incapable. So, lahat ng mga financially incapable na mga member ay pwede pa rin siyang ipasok as indirect contributor. Yes. Yan. Yes, opo. May tanong ako, partner Mike, sa kanya. Okay lang po. Sure, go ahead. Ang tanong ko lang, Ma'am Happy, is ano yung mga requirements? Di ba iba-iba naman? Kasi kanina, i-mention mo yung iba't ibang klase ng miyembro under the direct contributors and indirect contributors. Ngayon naman, pwede natin malaman kung ano ang iba't ibang requirements para magparehistro. Rehistro sila kasi usually kasi partner Mike, maraming mga questions, mga basic questions regarding mga basic ng mga requirements. So para malaman sa ating mga viewers ngayon, pwede po isa-isahin natin kung ano po yung mga requirements nila. Unahin natin yung direct contributors. Okay. Sa direct contributors naman, since meron tayong policy or may circular si PhilHealth, na lahat ng new registrants are required to submit to PhilHealth ng PhilHealth member registration form or ang tinatawag natin na PMRF kasamang isang proof of identity. So ano yung proof of identity? Ngayon yung sa circular natin is mas lenient siya compare sa dati natin na mga documents or requirements. So ang maganda ngayon, Sir Mike at saka Merlin, is that yung member, ang kailangan lang nila is to submit the duly accomplished PMRF together with proof of identity. What are the proof of identity? Of course, number one na proof of identity natin is
the birth certificate or the baptismal certificate. If walang birth certificate, kasi yung mga iba, ang problema nila, wala silang birth certificate, Yes, pwede yun. any valid government issued ID na mayroong date of birth or birthday ng magpapamember. So, yan na lang ang, kung wala silang birth certificate or baptismal, pwede any identification card, government issued identification card. Marami po tayong pagpipilian. Nasa ano po natin, sa circular, nakalagay po doon sa Annex B, Circular 2020-001, nandun po lahat ng mga documents at saka proof of identity. Like for example, yung passport, driver's license, andun din po, PRC ID, NBI clearance, and postal ID, at saka marami pong pwede nilang i-attach para maka-register sa Philhealth. So, hindi sila mahihirapan mag-register sa Philhealth dahil sa maraming silang pwedeng i-attach sa PMRF na maka-register sila sa Philhealth. Okay, Okay. yes. Partner Yeah. Lynn? Partner Mike? Yes, We have Partner Partner Lynn with another question kasi mukhang there are two Related different yun. requirements related Yes, to yes. that. So one is for that requirement, and then itatanong ni Partner Lynn yung para dun sa isa, and then after sunod si Partner Mike. Mukhang nagiinit ang ating talakayan, sunod-sunod ang ating mga katanungan. So go ahead, Partner Lynn. Yes, kanina yung guest natin si Ma'am Parang Happy. forum Partner Lynn, nalito ako ng konti Oo nga, kasi iba kasi yung partner Mike. Kaya nga, every time may program kami, usually yung mga questions ito, basic siya, pero maraming nalito kasi iba-iba yung requirements natin, di ba, Ma'am Happy? Yes. For the different types of membership category. So ngayon, puntahan natin yung indirect contributors kasi importante din to. Example, yung sa indigents natin, identified by the SWD, di ba there's kung saan galing yung lista, yung mga ganun. So what are the requirements po under yung mga miyembro under the indirect contributors? Okay. Para naman sa mga indirect contributors natin, as I mentioned earlier, yung sa indigent and the 4Ps beneficiary pantawid is being identified by the DSWD. So since sila yung partner natin, sila yung nag-identify, sila yung magsasubmit ng listahanan sa Philhealth para i-process ni Philhealth na ma-enroll at ma-register sila for the calendar year. So hindi po pwede mag-walk-in sa amin si member. Supposedly, yung listahanan will be coming from the DSWD. So, lahat ng binibigay sa amin ni DSWD for the listahanan and the 4Ps and the MCCT, yun po yung ini-enroll ni Philhealth at nire-register namin. Yun po yung sa indigent and sa 4Ps. Doon naman po sa mga Filipino citizen na 60 years old and above who are not covered by the program, of course, yung sinasabi ko is a senior citizen ay pwede silang maging membro. Anong kailangan nila isubmit is yung duly signed PMRF together with the OSCA ID. So pwede po yun para ma-register sila sa programa ng senior citizen ng Philhealth. So, doon naman po sa yung mga previously enrolled natin sa SP or doon po sa point of service, pwede din po sila ma-renew or kasi previously enrolled kasi sila. So, that means hindi na sila active for this calendar year. Pwede pa rin sila makapasok as indirect contributor provided na yun nga may certification coming from the social worker na wala silang capacity to pay the premium. And of course, yung POS din kasi is yan yung isang programa ni Philhealth na pwede sila mag-enroll during admission sa government hospitals. So pwede na dun sila ma-enroll sa hospital. Then, yung din mga Filipinos na mga 21 years old above na walang capacity to pay, pwede din sila maipasok sa indirect contributor as financially incapable. Yes. Maraming salamat, Ma'am Happy. Yes, Baka may tanong ka, Partner Mike? Yes, partner. No, I Puro think Mike yung mga may tanong partners si natin Partner ngayon. Mike. Hold on, Partner Lynn. Which Partner Mike are you calling? Are you calling the moderator or you're calling our other partner? Our other partner. Anong tawag ko sa kanya? MJ na lang okay. kaya. Hindi, Partner ako na lang Mike. magtawag sa kanya kasi ako yung moderator So, I'll call him.
para sunod-sunod yung ating talakayan at ma-manage natin ang maayos ang ating usapan. Because I have a lot of questions that are coming in from our messenger site, yung ating mga comment space. So, Partner Mike, para hindi ako nalilito, Partner Lynn, kasi pag sinabi mo Partner Mike, ako sasagot Dalawang eh. mic. Ako na lang tawagin mo para ako na lang tatawag kay Partner Mike. Okay, sige, ikaw Partner na. Mike, go ahead for your question. Okay, partner Happy, after identifying no kung ikaw ay eligible to be a direct contributor member or indirect, sapat na ba yung PMRF para makapagrehistro at ano-ano yung mga dokumento na kailangan for registration? Partner Happy. Para naman doon sa tanong nyo is ayon sa ating polisiya, yung sinasabi ko kanina, yung Circular 2020-001 ay kailangan lang ang duly signed PMRF at isang proof of identity para maka-enroll o register ka sa Philhealth. Para naman doon sa yung documents kanina, yung na-mention ko kanina, yung mga proof of identity for the member na mag-register is yung birth and baptismal certificate, or yung mga proof of identity na mga valid government-issued ID. So kung ang tanong mo naman is yung para sa dependent, meron din po tayong mga supporting documents para doon. Pwede natin, Partner Happy, ila-add kung ano-ano yung mga dokumento if you want to declare your dependence. Okay. So kung gusto mo naman i-declare yung dependent, like for the spouse, of course, kailangan talaga yung marriage contract kasi yun yung makikita natin yung relationship between the member and the dependent. And syempre for the children or child, unmarried and unemployed, legitimate and illegitimate, below 21 years old, ang kailangan lang ni member na i-submit is of course the birth certificate ng anak niya. Then for those legally adopted children, ang kailangan natin is of course yung court decree of adoption. Then pwede din si member i-declare na yung step child or children ng spouse niya na bago by submitting the requirements ng marriage contract ng biological parents at saka yung birth certificate ng anak. So bale, para makita lang natin na yung marriage contract at saka yung birth certificate ng anak, makikita natin doon na yung yung biological parents niya, kasal siya doon sa member. So pwede niya i-declare as dependent. Para naman doon din sa mga mentally or physically disabled na mga bata na may karamdaman 21 years old above, pwede din natin yun i-declare as dependent. Kailangan lang nila mag-submit of course ng birth certificate and medical certificate issued by the attending physician. So, kailangan nila mag-submit ng medical certificate para i-describe anong extent ng disability ng bata para ma-declare siya as dependent kahit 21 years old and above na siya. Pwede din natin i-declare yung mga foster children. So, of course, ang kailangan din natin sa foster children is yung birth certificate or foundling certificate or child profile and foster family care license. So, yun yung kailangan natin dun sa mga foster children para ma-declare natin sila as dependent. Para naman din dun sa mga minor registrant, yung minor lang din talaga, birth certificate lang talaga ang kailangan nila i-submit. Okay, we have follow-up question, Partner Mike? Or okay naman, nasagot na ni Partner Fatma yung tanong? Nasagot na niya po, Partner Mike. Okay, Partner Mike, meron ako, Partner Len ha. Ma'am, Partner Fatma or Partner Happy, anong mga dokumento kailangan para sa pag-update ng impormasyon at pagdagdag ng dependent? Is there any? Yun po. Bali, PMRF. Yung nabanggit nyo kanina. Bali, kailangan pa rin yung PMRF. Tapos i-attach natin yung mga birth certificate, marriage contract, kung ano man yung gusto mong i-update doon sa member information. Yung member information ng isang membro. Siguro yung tanong na lang na importante rito is paano maging miyembro? Libre ba? Of course naman. UHC?
madali lang po maging miyembro. Kasi since yung UHC law din natin is ang mandate niya is lahat ng Pilipino miyembro, madali lang po maging miyembro. Kung sa libre naman po ang magpa-member or magpa-register. But then, syempre, of course, kung depende kung saan ka magfo-fall na category, ang may bayad lang is kung sa direct contributor ka. Pero sa pagpapa-member at pag-register sa PhilHealth, wala pong bayad. Wala pong bayad ang kumuha ng MDR, wala pong bayad ang kumuha ng ID. So, baka kasi may mga iba or iba na kumukuha ng bayad, which is hindi po libre po yung MDR at saka yung ID. Yun lang po. Ang may bayad lang po is kung like for example, ako nagpa-register po ako under sa direct contributor, then probably kung sa employed sector ako, then my employer mag-deduct and magbayad si employer for me. Okay. So, siguro, dadagdag ko lang doon sa tanong is there a difference whether I am in Manila or NCR or Mindanao or Visayas doon sa mga requirements na hinihingi? Or Wala. it's a standard for all? Standard po yun. Kasi nasa circular na po yun, nasa polisiya na po ni PhilHealth kung ano po yung kailangan i-submit. Okay. Partner Lynn, you have a question? Yes, I have may tanong po ako, Partner Mike. Pero yung nabanggit ni Ma'am Happy ka na, maganda yung sinabi niya, Partner Mike, yung about libre, yung member data record at saka libre yung ID. Yes, importante yan. Kasi ngayon marami na nagpabayad. So it's a warning, no? It's a warning for everyone na libre talaga yun. So wala tayong bayad. Right. So beware of online fixers. Yun yung natanong ko kasi may mga ibang lugar kaya ako siya naitanong kasi may mga we've been having some issues, may mga ibang mga nag-message sa amin na sinisingil daw sila ng ganitong amount or what not. Nung minsan narinig ko si Partner Delio sa isang interview niya na walang binabayaran at saka maging vigilant. You report to your local PhilHealth. At sa dami naman ng ating mga na-interview tuwing Monday, almost naikot na natin ang kabuuan ng NCR. Naikot na natin ang, I think this is now our third or second group sa Mindanao. I'm sure parating na yung Visayas. And so as far as I have observed, halos lahat naman are very honest and very forthright, no, in telling the members or non-members na nasabihin nila sa inyo, lalo na sa Public Information Office, because para saan pa tayo may PCares if it doesn't care, di ba? Kaya nga PCares because everybody in PhilHealth cares. So if may nangloloko sa inyo, nagdadalawang isip kayo na bakit may bayad, bakit ganito. This is the reason why Public Information Office and all of its officers like Partner Mike here, Partner Lynn, these guys from Mindanao, and Partner Fatma, and Partner Mel Luxon, and Partner Mon Acoba, Partner Delio Asaron, who's really very passionate in telling everyone na itong information, public information, yung importance ng public information is for you guys to be informed of the legal activities and the benefits that are awarded or that are supposed to be for you. No, yung binabanggit ni Partner Fatma, yan napaka-importante yan. I didn't know about it. I've been a member of PhilHealth for almost half of my life or more than half of my life. And, di ba? Hindi ko alam na meron palang direct at indirect. Mag-iisip ako ganyan. Meron palang itong U8 Universal Healthcare Act na law na it's a difference from the old PhilHealth. Marami ng mga na-upgrade. And these questions, like what you're asking, Partner Lynn, are very important. Lalo na yung payment. Important yan ngayon. Alam mo naman, marami ng mga binabayaran ngayon. Nagtataasan ng bilihin. No, napaka-importante yan.
So, if there are other questions, Partner Lynn, I understand you have an additional question for Partner Fatma or Partner Mike. Yes. Yes po. May question po ako, Partner Okay, Mike. Partner Lynn, go ahead. Yes. Kasi na-admit yung kaibigan ko para sa gas natin, Ma'am Happy. Pero hindi pa siya miyembro ng PhilHealth. Ano yung gagawin niya? Ano ang kanyang gagawin? So, yes, yun. Yes, Merl. Kasi dito sa Region 10, I'm talking about sa Region 10. Since pandemic kasi, is that lahat ng mga hindi pa naging member na na-admit sa hospital is that pwede sila mag-submit ng form sa hospital, and si hospital is i-email nila sa PhilHealth para ipa-register si member. But then of course, kung may mga kailangan pa rin na hindi din hindi masagot ng hospital, so may kailangan pa silang i-comply, then they have to go yung guardian ni patient na pumunta pa rin sa PhilHealth. Pero madali lang ngayon kasi Sir Mike, upon admission naman meron po tayong medical clerk. So mismo doon sa admission is parang sasabihan na nila si member, mag-update sila if kailangan i-update yung membership nila or magpa-register sila sa PhilHealth. So may mga steps na doon pa lang mismo sa hospital na sinasabihan na nila directly doon sa member para hindi na sila para before sa discharge, kumpleto na yung documents and requirements na kailangan nila i-submit. So, plus sa mga cares din natin, Sir Mike, Merlin, is syempre nandun din sila para din tumulong dun sa mga members natin kung ano yung mga kailangan nila. So, madali lang po magpa-register ng PhilHealth at saka kung ano po yung gagawin nila is that dun pa lang po mismo sa admission is sasabihan na po sila kung ano po yung dapat nilang gawin. Partner Fatma, clerk ba yung nandun? Apart or on others, nandun na si P-Cares? Yung favorite din mo ni P-Cares. Paborito ko kasi kasi minsan, di ba minsan, partner din ang hirap-hirap pumausap sa clerk ng ospital. Ang unang tanong kagad ano yung bill ho? Kaya doon yung P-Cares natin. Yung P-Cares natin kasi is, how can I help you? Ayan, yan yung favorite line ng mga P-Cares natin And narinig ko kasi mga medical clerk. Diyan ba sa Mindanao, siguro maitanong ko lang, mag-iintriga lang ako ng konti. Marami rin bang P-Cares diyan sa mga ospital diyan? Yes, Partner Mike. Maraming P-Cares na-deploy sa buong hospitals within our jurisdiction dito sa Region 9. Lalo na sa Region 10? Kasi malulungkot ako pag konti lang ang P-Cares sa Region 10. Marami kaming P-Cares dito. Alam mo, favorite yan, Partner Lynn, ni Partner Delio. At kasi nakakatulong talaga yung P-Cares. Yes, Oo, malaki definitely. yung role nila. Kaya alam ko favorito mo rin yung mga P-Cares. It takes away the stigma. Yeah, when they know that there is a PhilHealth coordinator that cares for you. Kasi look, you're having trouble trying to find ways and means to take care of your loved one. No, na nandyan sa ospital. Hindi naman yan hotel, hindi naman yan resort. Na kaya naman nagpupunta dyan sa ospital dahil may nangangailangan. At definitely, kaya sila nandyan at nangangailangan, they're at a loss. They are, stressed, worried. So, wala yan sa tamang wisyo. Kaya yung iba, nagulat ako, may isang ospital kasi may lumapit, public hospital to. Kaya minsan napapapalakpak ako pag sinasabi ni Presidente Duterte na pag inaway ka, sampalin mo. Well, I cannot blame the guy because sometimes there are in public hospitals na itong mga ibang nakikwento sa akin at from a personal experience na rin, talagang hindi ka asikasuhin. Yung pinakamasakit doon is yung babanggitin na may pambayad ho ba kayo?
Yan naku, pinakagigil na gigil ako. Yung unang-unang bungad pa lang ng tanong imbes na kamusta ho yung pasyente ninyo? Ano ho ang pwede namin maitulong sa iyo? Ang unang tanong is, may pambayad ho ba kayo? Pagka ganyan na yung tanong, partner Lin, nanginginig na yung laman ko eh. Parang, di ba? And when there are PhilHealth, kasi libre. Yeah, from what I heard from partner Fatma, libre, no, ma'am? Partner Lin, as what you have followed up, libre. So, why would there be any question of bakit sa'yo magtatanong si PhilHealth ng may pambayad ho ba kayo? Definitely, pag lumapit ang PhilHealth sa'yo, the only thing that they would ask is, how may we care for you? You know, di ba? I'm a undergrad nursing graduate. So, our motto is give tender love and care. Why is that? Because nurses are the only ones that really looks for looks for the people that they need to take care of. And believe me, it takes really a lot of courage to help, to take care. And Kaya, patience too. di ba? Kaya we are renowned all over the world as one of the most caring nurses, yung mga Pilipino. Doesn't have to be female, male. Basta pag sinabing Filipino nurse, mas mataas yung care factor. At napakaganda nun. I just wanted to put emphasis on P-Cares because that is one of the most landmark decisions to create that group. Kasi ang hirap maghanap ng pambayad, wala pang tutulong sa iyo. So pag lumapit si PhilHealth sa iyo, paano ho ka namin kayo matulungan? And yung medical coordinators, no, Ma'am Fatma, hanapin na lang nila yung P-Care, no? Mga magagaling yung pickers natin, partner Mike. In fact, may mga commendations po tayong na-receive na yung mga pickers natin dun sa hospitals. Anyway, one of our programs siguro papakita natin no, yung mga mga commendations sa ating mga pickers. Kasi they are doing well in the hospital sa pagtulong sa ating mga miyembro. Wag kayong mag-alala, hindi naman ito PhilHealth sanctioned program eh. You know, PhilHealth is not paying me anything. This is a advocacy program of Anghel de la Guardia to shed light on the good things that PhilHealth does. Ayokong pag-usapan yung mga negatibo. Kasi lahat na lang negatibo eh. Tapos negative pa yung pag-uusapan natin. Let's tell the people how PhilHealth cares. No? So, and this is one. So, we still have a question, 2 more questions, partner Lin? Yes, partner Mike. Yeah. Okay, partner Happy. Yes. In relation sa question ni partner Lin, sino maaaring makinabang sa point of service program natin? Okay. Yung sa point of service naman natin is of course isang programa yan to cover all Filipinos under the NHIP, including yung mga unregistered and inactive members. So yun yung mga inactive na wala na silang bayad at saka yung mga hindi na register. So pag na-admit sila, of course, i-assess muna sila ni social worker if financially incapable sila. Then if financially incapable sila, of course, they need to submit yung PMRF. Then i-enroll sila ni hospital under the POS. So si hospital na yung mag-i-enroll sa kanila gamit yung POS natin na system, then i-validate lang ni PhilHealth, then mai-enroll na sila within the calendar year. So, yun yung maganda sa POS, diretso makaka-avail si member pag na-assess sila ni MSWO or si social worker na financially incapable sila. So, sila yung pwede maka-avail ng POS. Thank you. Partner Happy, additional lang po para maliwanawagan lang sa mga nakikinig. Ang POS program natin is it can be enjoyed sa public hospital and private hospital ba? Actually yung sa as of ngayon kasi ang meron pong system, yung sinasabi ko kanina na POS system is nasa government hospital. Okay. So na-implement kasi to last 2018
sa lahat ng government hospitals. Wala pa pong POS system si private, but then pwede pa rin sila maka-avail doon. Kung na-identify na sila as POS-FI or FI sila, pwede pa rin sila ma-admit sa private hospital as long as na-enroll na sila sa Philhealth na POS. Thank you, partner. Happy for that clarification. Go for it, partner Lynn. Yes, may tanong ako, partner Mike. Mari bang magparehistro? Kasi 'di ba pandemic karon. So ngayon, para protektahan natin ating mga miyembro, may mga ano pa tayo sa corporation. Ma'am Happy, maari po bang magrehistro online? Of course, since pandemic ngayon, pwede tayong tumanggap ng registration. Pero syempre, kailangan pa rin yung PMRF na pwede nilang i-download sa website natin, www.philhealth.gov.ph, yung PMRF, together with yung proof of identity. Then, meron po tayong mga designated email address na pwede silang mag-email para ma-register sila sa Philhealth. So, pwede sila. Plus, pag na-launch na, sasabihin ko na, Miss Merle, pag na-launch na yung virtual Yes. Virtual unit. Virtual unit ni Philhealth is mas mabilis sila maka-register online. Okay, wow. And dami kong natutunan and dami akong mga reflection na narinig at it augments what people like me, a civilian individual, that are full of questions on how to take care of my loved one. Meron pa bang lalo na itong pandemic? Is that your last question, partner Lynn? Yes, partner Mike. Okay, yung online natin. Meron po tayo. So siguro may mga ako na lang. Ata. Okay, sige. Anong tanong? Yeah? No. I don't have any other questions left. Gusto ko na lang sanang invite si partner Fatma to give her parting message, her reminders. Baka meron pa mga siguro mga invitations on how to in addition to what you have already shared. Please go ahead. Unless you have another question. May tanong ka pa, partner Lynn? Wala na po, partner Mike. Okay na partner po. Mike. No more. Partner Mike, a man of few words eh. Thank you for Partner Fatma, go ahead. Yeah, okay. Thank you, sir, for the invite, Merle. I-remind ko lang na sana yung mga nakikinig na hindi pa nagrehistro ay mag-register sila sa Philhealth at mag-update sila ng member information nila. So, kahit registered na sila, mas maganda pa rin yung na-update nila yung records nila. So, we encourage the members to update their member information, of course. And para din naman din doon sa mga registered members, meron po tayong Philhealth member portal na pwede silang mag-download ng MDR, pwede silang makaprint ng MDR at doon naman sa mga self-earning individuals, pwede silang magbayad through the portal, the Philhealth member portal na pwede nila ma-access anywhere, anytime. Nasa philhealth.gov.ph din yon. So we encourage din yung mga members para makita nila kung updated na yung records nila and please mag-update kayo ng records. And of course, pag na-launch na din yung virtual, mas madali na sa kanila mag-register and we encourage talaga yung mga tao na mag-register sila sa Philhealth and of course i-update nila yung mga dependents nila. Yun lang po and thank you for inviting me and wala na. Good night. Thank you, Ma'am. Mag-so-call. Thank you. Thank you. Thank you, partner Fatma. At siguro I'll bring you in sa ibang mga questions natin. Punta lang tayo doon sa mga partners natin dito ng mga nagtatanong. I'm actually doing 8 things at the same time, so you have to excuse me, Dami ako mga pinagpipindot dito eh. I'm my own may greetings technical din, dami. Thank you for watching. Later. So ayan, si Isidro Julian, sabi daw approve yan ha. At sabi ni Marlene Acosta, good evening
Partner Lynn, you can go ahead and read. Yes. Good evening po. Keep safe everyone, especially to our ARVP Sir Delio Iacer on the second. Greetings from Leo Bukidnon. Thank you for watching, Leo Bukidnon. Yan. Partner Mike, can you read this? From Sheng Esteban, magandang gabi po sa lahat. Hi, Ma'am Sheng. Partners namin. Partner Lynn. From Daisy Tapitan, good evening to all. Greetings all the way from Leo, Asamis City. Thank you for watching po, Ma'am Daisy. Ako, I'll be reading this one. Ate Feli Rial, good evening po, Sir Mike Laguardia Datuin. Good evening, Ate Feli. Good evening po, Sir Michael Jones S. Lahi and Ma'am Lynn Ibanez. Talagang binuo ni partner ni Ate Feli yung pangalan nyo, you know? Yan, MJ pala partner. ito siya sa partner Mike, MJ, kasi Michael Jones. So, partner MJ na lang pala ang tawag ko sa'yo pagka para hindi tayo nagkakalituhan. Copy, partner Mike. Napapatigil ako doon sa mga ginagawa ko pag sinabi ni partner Lynn na partner Mike, please go. Nataranta tuloy ako eh. Kinakala ko, tawag ako eh. So, partner Fatma, can you please read this one? Nakikita nyo ba? Yeah. Yes po. From Ma'am Dina Gabor, good evening. Greetings from Philhealth Business Center, Carmen CDO City. Hi, Ma'am Dines. Ma'am, pakiulit po. Ito naman po. Friend, good evening po mga partners. So proud to my dear friend, Ma'am Happy Tanggol Giling. Hi, friend. Shout out din sa mga kalibog ko watching here in Hagonoy, Bulacan. Hi Daisy. Yan. Partner Mike? Yeah, from Mark Celestial. I'm happy for you, Ma'am Happy. Hi, Mark. We're all happy for you. Si Happy. Ito yung mga kalibog group ko ng mga taga Philhealth sa other region. Thank you. Yan. Ma'am, partner Lynn, go ahead. Still from Ma'am Daisy Faustino. Shout out po sa mga messes. Ano yung messes Happy? Baka term nyo yan. Nang uli-uli. Happy birthday po to our Nanay Jose. Mrs. ata to, Mrs. Yan. Again, partner Lynn. From Mark Celestial, good evening from Pro NCR South. Laban lang guys. Yes, laban lang. Partner Mike. Okay, from MJ Minerva, watching here in Iloilo. Hi, Ma'am. Hi, Miss MJ. Fans ni again, Happy. partner Mike. Ito, matindi to. Partner Mike, again. Hi, from Madam May Dison. Good evening, watching from Cagayan de Oro. Good evening, Ma'am. Partner Happy. Shout out po sa group namin, membership group nationwide from NCR, Mark Celestial, Archie PD Guzman from Pro 4A, Gemma Arca from Pro 7, Don Di Roble, Happy from Region 10, Paul from Region 8, Pro 9, Joyce, and from Pro 11 sila Arnie. Yan yung mga kalibog group ko. Good evening sa inyong lahat. Shout out sa inyo. Kaya tingin ko gustong-gusto mong basahin yan kasi I'm sure you know every one of them. Partner Lynn, you can read the three na magkakasunod dito. Okay, from Mark Celestial, thank you sa Tumblr, Ma'am Happy. Nambigay ka ng Tumblr. Parang wala akong From Marlene Acosta. Ma'am Happy, ha? Ma'am Happy, bigyan Tasa lang ng kape yung meron ako rito, eh. Si Miss Meron Marlene, kami ang dami, maraming padalhan kita. Tumblr. Maraming Tumblr si Miss Parang Marlene. natataka ako kay partner Delio. Ang dami-dami mga suot na nakalagay PhilHealth. Ako ni isa wala akong hawak ditong PhilHealth. Mahal na mahal ko pa man din ng P-Cares, but parang some of them does not care. The joke lang. Meron kami pa lang partner Delio, ha. Alam ko naman marami kang mga binibigay sa akin ng mga bagay-bagay dyan eh. But thank you. Na kasi ang gaganda ng mga damit nyo, polo shirt, jacket, yung mga nasa poster ni na partner Mel
sa kanila, partner Lynn. Sabi ko, nasa NCR ko, ba't parang hindi ko nakikita yon? Dapat may jacket ka, ano, para yung art card natin, pare-pareho tayo, naka-black jacket. Sabi Partner ko nga, Mike, no? sabi ko nga kay partner Delio, partner, parang ang ganda ng jacket mo, ha? Parang kasya sa akin din yan. Alas Ano sabi magkasing niya? katawan kasi kami ni partner Delio eh. Oo. Kaya pag meron akong arborin, dapat manggaling sa kanya kasi isa lang ang size namin. Sabihin ko sa Okay. kanya bukas. Yeah. Okay, partner Lynn, go ahead. Greetings to our beauteous. Yeah, beauteous and always happy and gay MMG head. Ma'am Happy from Marlene Acosta. Yeah. Go ahead, From ma'am. Marlene also, greetings also to our very active Pau head, Ma'am Lynn. Akin yun, Ma'am Lynn Ibanez. Thank you, Marlene. Keep safe, everyone. From Marlene Acosta. Partner Mike? Oh, Okay, send me from yan, Nars partner Mike. Ibanez. Good evening, Pau, Philhealth Region 10. Wow. Yan. Para ano, iba yung bumati, para hindi Ibanez. From Feli Real. Avid fan yun, avid fan. Avid fan. Partners, bali si from Feli Real, wala si Ma'am Mel and Sir Mon. Oh, DC Ate Feli, Mindanao edition ito. So we are now in Mindanao. Yan. And from Marlene Acosta, greetings din po kina Sir Mike Datuin and Michael Jones. Good evening po. Ay, Good evening. maraming salamat po. Okay, partner Lynn? From Joycelyn Esparaguera. Good evening. Miss Joyce. Uy, bakit uy? Hi, baby. Still from Miss Joyce. Kilala nyo to. Hi, Miss Joyce. Hello po, Ma'am Happy. Ayun, binabati siya eh. Hello, Still Miss from- Joyce. Buenas. Ayun. Smith Yeah, buenas noches now, partner Mike. Partner MJ. MJ na yung Hindi ako malito, nalilito. Ano, pag nasa lugar ako na maraming mic, hindi ko talaga maiwasan na hindi sumagot. Ewan ko, bakit? Talagang, pero alam mo naman, very common ang mic eh. No? Yeah, Oo nga. copy. Paulo Crisanda and Kabahit. Hello, good evening po. Good evening po. Sabi ni Chuvert Trevuch, good evening Sir Mike and good evening sa mga guest. Chuvert, yan ang ating mga nasa Philhealth ha. So baka may katanungan ka, itanong mo na, lalo na yung mga karamihan sa ating hanay ng kapulisan, baka may tanong kayo ha. Marami kasing nakikinig din sa atin at nakasubaybay na taga PSPG, Philippine National Police Police Security Protection Group. Yan yung mga nagbibigay proteksyon. Sila ngayon, marami sa kanila nagkakasakit kasi minsan yung VIP nila may sakit. So nahawa na sila, close in sila eh. So, yan. Sabi ni Daisy Faustino, sabi ko na po, partner Mike, Fab nyo si PCares kasi lagi nyo sila nababanggit. You know, actually, I'm an advocate of PCares. Yan, to be frank, I'm an advocate because I think it's one of the best programs. Well, apart from the universal healthcare law, of which everyone in Philhealth is very happy to implement, yung PCares. You know, the key to any organization is, especially in the government, is your customer service. You know, because ang hirap magpasaya ng tao. Ang hirap mag-please ng tao. And because you cannot please them all, it is very important that you identify, you place, you find ideal people that are ready to help, ready to care, ready to serve. You know, sila yung, you know, because their heart are so big in the service, kahit na anong putikan na ibabato mo sa kanila, you know, they still keep the smile. I'm not saying maging manhid, ano, pero you know, we bring in the front line those who are more than willing to be in the front line. Kasi we have to admit, you know, some of us are more effective on doing auditing, on doing paperwork, on doing administrative and etc. etc. And because we are good at that, you know, we have short patience in some things that are how can I put this without offending anyone? Simple information.
that are supposedly responsibly done by an individual. Nailagay ko ba sa tamang konteksto? Kasi pag sinabi, Yes po. mahirap kasi sabihin na ang dali-dali na nga obligasyon mo na nga yan hindi mo pa gawin. Yun yung isang Totoo. part na yun na diretsahan na salita. Yung libre na, parang gusto mo pa sinusubo sa bibig mo. O sige, meron kaming mga pickers. They will tell it to you in a nice way. Kasi kami lahat dito, busy kami na inaasikaso namin ng pangangailangan. Busy kaming nag-audit ng mga kukolektahin o babayaran. Pero it's not an easy task, ha? Especially with auditing, yung binabalance ninyo yung which are fraudulent and which are not. To be honest, ha? Kasi sometimes si partner Fatma napapangiti eh. I'm pretty sure na experience ni Ma'am Fatma yan. Ang dami sinisingil, hindi naman dapat sinisingil sa Philhealth. Tapos pag sinabi natin na, hold muna, nagagalit. Alam mo yun? Yeah. Pag sinabi natin na, bawal na muna ang ano, sandali, we have to prioritize it. Parang kung tawagin yan, di ba, sa medical field, sa medical term, iti-triage muna natin. What are the most important, di ba? And then the others. And then again, kaya advocate ako, Ma'am Daisy ng PCares. And I salute everyone who thought of that idea and who designed that, lalo na yung call center. The call center, yes. In the early part of I think partner Delio was still the deputy spokesperson then. Inintroduce niya sa akin yung call center. And the call center, ang liit, pero ang daming natutulungan. Ano pa yun? Small room in Pasig. It's just one space. Siguro, 8 lang yata sila or less. I'm not sure. And that team is answering phone calls left and right, and dealing with people. Wala pang pandemic. And you could imagine now kung gaano kalaking tulong nung call center na yon, lalo na marami nagtatanong. And now if it's being spread all over the country, these are the first times I'm talking to Mindanao side of Philhealth. Alam mo naman, paminsan, pag taga Manila ka, tingin mo, Maynila lang nagre-revolve yung mundo mo. Actually, marami pa yan. May Visayas, may Mindanao. And it's very important na malaman nila sa Mindanao, ganito rin yung nangyayari. And it is endemic din yung kagandahang loob. So, maraming mga empleyado ng Philhealth na nagsiservisyo 110%. So, kaya Ma'am Daisy Faustino, now you know, you have an advocate for PCares here. Kaya dapat galingan nyo. Dapat hindi tayo pwede mapahiya. Shout out na lang kami, my partner Mike, PCares po ng Region 10. Ayan. Hello po, Shout out ng sa Region 10. PCares Region 10. Okay, here. I think this is it. Okay, Paul na. Crisan Kabahit. Oo nga, may PCares doon sa Pro 10. Na kaibigan ko yun. Kaibigan ko talaga yun. Pero di ko pa ka-FB friend. Oy, Paul, parang alam ko yan ah. Sino? Parang kilala ko yan. Secret natin. Sabi ni Marlene Acosta, Marlene, flex ko lang ang mga PCares sa Bukidnon. Sila Ma'am Lucille Allen, Ma'am Debbie Mercado Maraginot, Sir Jake Mark Apau, and Sir Benjamin. Thanks for your big help in Bukidnon. Partner Lynn? Yes, from Ike James. Hi, Ate M. Maayong gabi. Ate Partner M. Mike? Okay, from Goldfish. Galing naman, watching from CDO. Hi, Sir Rex. Partner Happy, last but not the least. Yes, approve from Ike James. Approve kay Sir Delio ang request mo, Sir Mike. Nasa meeting pa siya. Aha! Alas 9 Sure na ng gabi. jacket. Yan taong yan talaga. Paminsan, hindi mo malaman kung Philhealth na yung dugong tumatakbo sa katawan yan eh. Berde. May dugong feel. Berde. Ito pala, meron pa akong isa, Partner Lynn, para sa iyo. Yes, from Daisy Faustino, Paul Chris, and Kabahit.
kilala ko rin yung pickers na di mo pa friend. Ala ka. Kaya pa-introduce ko na kay friend Happy at saka Ma'am Lynn. Oo, Sino yun? friend Daisy, 'di ba? Meron pa akong pa autograph sa stickers na pinadala ko kay Paul. So hindi na natin baka mamaya kiligin yung stickers, baka naririnig. Pero alam niya kasi humingi ako i-guess ng na lang natin yan. Partner Mike, i-guess natin yung pickers na yun para kay Paul. Schedule mo lang, partner Lynn. Sige. Para malaman na natin, para i-friend na kayo sa FB. Well, tulad nga ng lahat ng mga activities natin sa buhay, merong umpisa, meron tayong katapusan. No? We reached that point wherein sa lahat po ng mga members ng Philhealth at non-members, please listen. Join us. This is now the second run. This is the second episode. May palagi sinasabi si partner Mel Locson ang episode ng buhay. So, eto po, sundan nyo lang po ang bawat episode ng Philhealth, Usapang Philhealth. May it be NCR edition or Mindanao edition. You'll get best of both worlds. From the Mindanao and the NCR and Luzon. And I'm sure Visayas is up and coming. And join us, partner Delio Aceron and partner Lynn Ibanez, para marami pa kayo. And partner Mike. Sino yung isang kasama natin last time, partner Lynn? Si partner Zandro. Zandro from si Caragallo. Oo. Yun, si partner Sandro and all of the people na imbitahan pa po ni partner Lynn at ni partner Delio at ni partner Mona Coba at ni partner Mel Locson dito sa Palatuntunan. So before I part, of course, I would like you first to give your parting message. Unahin ko, I know it's ladies first, partner Lynn, but unahin ko muna si partner Michael Jones S. Lahi. Partner, please, your parting message and your reminders and your thanks to your side of the island. Yeah, from Philhealth Zamboanga, as always, yung trust namin sa public affairs po, we encourage those Philhealth and non-Philhealth members, if and when may mga katanungan kayo, feel free to contact us. We're always here to serve you. And as a reminder po, beware of yung mga fixers. Lahat ng serbisyo ng Philhealth, mapapagbigay ng MDR, printing ng ID, as we reiterate kanina sa programa, ay libre po. For and behalf of our Regional Vice President, Paulo Johan Perez, this is Michael Jones Lahi. Gracias y buenas noches. Stay safe po tayong lahat. Gracias, buenas noches, Sir Mike. Napakasarap banggitin. Parang nakakadugong bughaw. Partner Lynn, please, your parting message, your reminders kung saan sila tatawag, anong mga contact numbers, and your invitation for another edition of Mindanao edition along with Sir Delio Aceron. Go ahead. Yes. Maraming salamat po, Partner Mike, sa aming guest ngayon, Ma'am Happy. Maraming salamat po. At sa aking co-host, si Partner Michael Jones Lahi. Maraming salamat. At dito nagtapos ang aming programang Usapang Philhealth Mindanao Edition. Abangan niyo po kami every second and fourth Monday of the month. Every Monday of the month. So dito sa Anghel, Guardia. Sa ating mga tagapanood, huwag po ninyong kalimutan i-like and share ang aming Facebook page at PhilHealth-Pro10. Kung meron po kayong mga tanong, pwede kayo mag-text sa text PhilHealth at 0917-898-7442 or pwede kayo magtawag sa ating PhilHealth Action Center at 8441-7442. At kung mayroon kayong mga complaints, kindly email. Pwede kayo mag-email sa actionagadprox@gmail.com. And please visit our website para for more information at www.philhealth.gov.ph. So abangan niyo po kami fourth Mondays of the month. Dito lang po sa Anghel de la Guardia. Sa ngalan ng aming Acting Regional Vice President na si Delio Aceron II, ikinagalak po namin na patuloy kaming maglingkod sa inyo, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Maraming salamat po ug maayong gabi sa inyong tanan.
Yan, maraming salamat po sa lahat na sumubaybay sa ating palatuntunan at would like to give my special greeting of a happy birthday to former retired Police Director General Edgar Aglipay. Happy birthday po, sir. And of course, to Ms. Marinette Yan Aglipay, Teresita Castro Yan, uh, Ella Aglipay Delio and family, Congressman Michael Edgar Aglipay of Diwa Party List, Yusek Emeline Aglipay Villar of the Department of Justice, along with her husband, Secretary Mark Villar of DPWH, Brigadier General Emiliano Templo of E-Power Security Group and family, Kuya Ramon Bergado of the National President of Padpao, Juanito June and Ophel Lua. Oh, by the way, before I go, I have this ano to, partner Lynn. Meron tayong, can you help me out here? There's one video na binigyan nyo yata ng parangal. Tama ba ito? Hold on a second ha. Ayan, ilalabas ko lang yung video. Si Pilimon Yan. D. Silma, insecurity ng Philhealth Region Office 10. Hindi po ako makapaniwala sa mga comment ng ating client. So, thank you for that kind word. Asahan niyo po, mas pagpabutihin pa namin ang aming trabaho upang mabigyan kayo ng mahusay na serbisyo. Yes, Ano meron yan, yun po partner yung, Lynn? ano? Go ahead. Siya po yung chief ng security guard namin, partner Mike, at may nag-comment sa kanya na client. Kaya Oh. yun po. So, very inspiring talaga yung ginawa ni Mabuhay Sarah. ka. Very helpful din siya, yes po. Mabuhay ka. I'm the president of the Security Guards Association of the Philippines. Wow. Inakarangal kita, kaibigan. Kabro. Yeah, magkakabro kami. And I was a former security guard. So that's why I'm not shy about that. Kung ano yung naabot ko, dahil yun yung mga natutunan ko sa buhay. And one of them, biggest part of that, is learning from the ground up. Once you have that, may mga kaibigan na kami, abogado na ngayon. Meron akong kaibigan, counselor na. Pero mga dating gwardiya, former generals, 3-star generals, major generals, lieutenant generals, former security guards. I'd be more grateful if you've come from the hardships. But of course, I'm not saying that I'm not thinking less about the others. But there's so many challenges that you go through. And sabi nga nila, tumitibay ang mga bagay kapag mas marami kang dinadaanan sa buhay. So, that's why ako tuwan-tuwa ako sa inyong lahat whenever I interview each and every one of you. And Delio, when I interview him most of the times, he speaks from the ground up. You speak from the ground up. Parang si Ma'am Fatma, talagang with passion and with heart yung kanyang trabaho. At just like partner MJ, kasi you guys came from and have passion on what you do. So, yan, kaya happy tayo dyan. So, congratulations kaibigan, pagbutihin mo. Wala tayong ibang mapagmamalaki kung hindi ang ating integridad. Wala tayong medalya. Hindi tayo katulad ng Philippine National Police. We don't have medals, we do not have monuments, but I tell you, once your integrity is intact, yan, pwedeng baunin ng mga anak mo habang wherever they go in their life. So congratulations and mabuhay ka at tuloy mo lang yung trabaho mo. Thank you CDO, thank you Ma'am Lynn for sa group ninyo for being able to see the good that your security personnel does. Thank you for the commendation. And ito nga, binabati ko nga yung presidente ng PADPAO at ang mga presidente ng security agencies tulad ni Juanito June and Ophel Lua of JSL Security Group, worthy of the emulation, no? Sila yung mga nag-aalaga ng mga security guards nila at siguradong may mga Philhealth. Yan ang palagi kong ina-advocate sa kanila. Huwag niyong shortcutin ang mga gwardiya nyo. I-apply ninyo ng Philhealth, magbayad kayo ng tama. Colonel Val Hizon of the Philippine Association of Security and Safety Management, Inc., National. Colonel Almus Alabe,
the chairman of the Mall Security Managers Association of the Philippines. Dr. Estelito June de la Cruz, former DILG Secretary Rafi Alunan, partner organization ACSNAP, Aspire, PAC, SRMS, SESMAP, Security Guards, 59ers, Alliance of the Philippines, Adlacag RWBG, Anghel de la Guardia Community Action Group, Valenzuela, Rizal, Rizal PNP Press Corps 2021-2023, Taytay Municipal Police Station Advisory Council, headed by Chairman Pastor Walter Godoy, Philippine Investigative Media Alliance, si Dakma Riders Group, Taytay Security Action Force, yan po si Ate Feli Real, Tisaf Akap, Delio Aceron, and partners Raymond Acoba, and Mel Locson, partner Lynn Ibanez, partner MJ, and si partner Happy. Of course, Philippine National Police Security Protection Group, Director, Police Brigadier General Ferdinand Cifuentes, and all command group. Police Security Protection Group Advisory Council, headed by Chairman Dr. Regis Romero and Council, to the Provincial Director of Rizal PNP, Province of Rizal, Police Colonel Joseph R. Guelies, all technical staff ng DWDD 1134 kHz AFP Radio Group, headed by Sergeant Jeffrey Malimban, Philippine Navy, Major Katunggal, Philippine Army, MCOG Commander, and its CRS Commander of the Armed Forces of the Philippines, Major General Manuel V. Sequetin. Tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, tayo po ay may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa at storya na magsisilbing handang gabay sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pag tama ang kaalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, kasama po si Partner Lynn at si Partner Mike at si Partner Happy, nagpapaalam. Of course, Partner Delio Aceron, nagpapaalam at nag-aayaya na sa susunod na broadcast po natin muli, mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito pa rin sa Guardia News Online FB page at sa parehong himpilan ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio AM band every Saturdays from 3 to 5 p.m. at social media accounts Mike Laguardia Datuin, Anghel de la Guardia, and Laguardia News. Mike Laguardia Datuin po, nagsasabi at nagpapaalala sa ating lahat ng seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ng loob at magtiwala dahil ikaw ay may Philhealth at dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Thank you everyone. God Thank bless you. po. Thank you.